Diha nangatawa ang dito sa viewing bakay na may nidungaw dito. Abi nila mo unang. Maunang kadang. Kuan Ban I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Tawasan Falls. Lagi hampir terus. Hai, Ranger. Where? White Lion. Welcome to the Jumanji. Welcome to White Lion. White Lion. Hai, Pudlay. Hi! So, mag-stop sa mi dire kay mag-hulat mi sa mga term. This way, good afternoon. What's your steps? Lingkod lang ta, lingkod. Yes, sit down. Stand up sa later. Ini full stop, naman kay Hunong. Baka picture kami sa White Lion. Yes, of course. Sila na mag-vlog. Jaya, mag-vlog. Hey, hi everyone. Good afternoon. Good afternoon. Oh, welcome to the White Lion Safari. By the way, my name is Jerby and I will be your guide here inside. Hi, Jerry. Hello. So, we have here 3 German White Lions. So, you're free to take pictures, but please don't use flash, okay? And by the way, happy Valentine's Day. I love you all. Na, the lion, right side. There. Tumutuyog lang ta. Tatlo ng lions. Ilang kalayo na yan? 3, ma'am. Hindi pwede ulang ako. So this is 1 hectare place for the white lions only. So that they can feel that they are in their most natural habitat. They can run, they can play, they can do whatever they want just like they are in the wild. Ito na ang kapong. Amora, are you excited to see the lion? Hai, Pudlay. I am the king of the jungle. So, we're finding the lion. Where's the lion? Finding lion. Finding lions. Nasa rin itong aside. Let's go, lion. Where are you? We have food for you here. What is it? Kaya po let's go.
Finding Lion. Hello. Yeah, take picture. Take your time to take picture of the lion. Right. If you want to reproduce or breed the lions, you have to isolate. Lion, baby. Lion. Don't you want to see the lion? They are here. It's real. Pero Jake, dinis naman dito. Dinis naman Jake, dito. balimutan mo. Dinis Kana naman. siya madito kana nasa mga tabangan. Mau ba? Atong duha dili. Jake, hello. Mau. Ano mo pagkaano nila? Differentiate nila, kinsa-kinsa. Ang face, kailangan silang face. Really? Yes. Masaya ka na magkalikot sa sila kay nami kay may lahanan niya. Mamaaksad ni siya kanimal dito. O, di tabakon Kanina ka. ang action siya hambat sa guest o yawan yung guest. Diri man sa kanina tungod gyud. Ah. Ako rin balhin guest cake. Yun na sa subit eh. Musaka dyan sila sa kuan sa Oh, trail. naka Ito no si Jake. Atong isa kay si Jojo, then si Justin itong isa. Jojo! Ano kay si Jake di mo hi! Ako, ni dagan to si Kano. Hala! Mura siya gatur ba sa kano? Dire, this way. One close silang duha ba? Kaya nagkuyog pa Hi, kami. Kaya isa kay wala Kay Jake na man. si Jake. Jake! Jake! So, dahil sa kaon ni Jake, among dako pa dyan sila. Ganihan ang tawa ang dito sa viewing bakay na may nidungaw dito. Abi nila maunang. Maunang ka na. Kuhaan. Bante boss. Abi nila maunang katusa dito. Isa nagikan. Lagi pa siya unggoy na. Unggoy ni tayo na. Ayaw ka kanay kay suko ko na. Ano, dako man siya kayo. Lahi sa inyo ka lang this one. Lahi nga species. Karon. Ikaw, Rabi, kita. Uy, nangip. Uy, nanang nga siya sagbot. Mao na yung kinanan ka. Isa ka di ay? Ay naman, siya'y balay di ay. Mommy is tired. Umbrella? You want umbrella? Ano nan? Tog na itugnaw. Mo, di ay dito dahil sa sudo. Wala pa siya nagpakita. Look at what's that, baby, eh? Wala na, wala isa. What is that? What is that? What is that, be? Come here! Dami ang usap kayo, uy. Oh! Ang marunong na giraffe. Ma, payo. Pakalit na ko na sa payo. Forget the umbrella. Look at that, oh. Yay! Baka noon ni Kuya. Nahoy nga bigta kung liong kadlo. Makabot na siya dire. Bukang lagi na dali, oh. Wow! Wow! Awa ang isa. Kapugigod siya. Awa, ladila. Look at there, oh. Mga bot. Gawa na po na siya. Gaga na po. Run! Run, giraffe, run! This one only. O, tanawa. Look at the giraffe. Hindi naman ka natin lang.
It's yours, it's yours. Gusto siya lagyan niya yung umbrella. It's yours, baby. But look at for you. Look at the road. Come here. Dong ato betul itu ba? Dito. Oh, a lot of fish. Wow.